Igisa na natin ang ating sibuyas. Yan ang ating sibuyas. Igisa na natin siya. Sunod natin ang ating bawang. O garlic. Sardines. Ayan. Ang aking favorite na sardinas ay ito. Ligo. Ayan. Iano muna natin siya nakagisa sa sibuyas at saka bawang. Saka natin ilalagay ang ating udong. Ayan. Lagyan natin ng paminta, black pepper powder para mawala yung lansa ng ating sardinas. Hayaan lang natin siyang mag-absorb yung ating bawang at ang ating sibuyas. Mabango talaga ang sardinas. Naigisa mo sa bawang at saka sa sibuyas. Ayan. Nagisa na siya. Luto na ang ating sardinas. Nagisa na siya ng mabuti. Lagyan natin ng ating tubig. Ayan. Para pwede na natin ilagay ang ating odong. Ayan, kumulo na ang ating tubig. Pwede na nating ilagay ang ating odong. Ayan, ang odong. Ganyan lang kaliit ang pack ng udong, maliliit lang siya, pero marami din yan. So 5 udong ang ilalagay natin. Yan, haluin natin ng konti para yung ating udong ay hindi magdikit-dikit. Timplahan na natin siya, ating asin, konti. Yan. Magic sarap. Yan. Ang bango na. Nakakagutom. Iba talagang amoy ng ng udong at sardinas. Nakakagutom ang amoy niya. Sino ba sa inyo mga friends ang kumakain nitong udong at sardinas? Sa mga hindi pa nakakain nito, try niyong tikman. Try niyong lutuin. Takpan natin siya uli, mga 2 minutes, ayan, luto na ang ating udong. Yan. Yan na, buksan na natin after 3 minutes. Yan, luto na ang ating udong. Super bango na siya. Iba yung amoy niya. Sarap ang amoy. Bago patayin ang ating apoy, yan lalagyan ko ng sibuyas dahon. Yan ang ating sibuyas dahon. Yan, lalo siyang bumango. May sibuyas. Yan, ganun lang kasimple mga guys, mga friends. Ang ating pagluto ng sardinas at udong. Bango. Pwede na tayong kumain. Ready na. Lalo na sa panahon ngayon, COVID-19, maraming nagbibigay ng mga sardinas. Yan, pwede nating lutuin ang ating sardinas na ganito, udong ang ating ilagay. Para hindi naman nakakasawa, pwedeng miswa. Magandang maidulot din ito sa kalusugan natin kasi mataas ang omega 3.
ng mga sardines. Kaya maganda ito sa ating puso. Thank you for watching, my friends and followers. Bye! See you on my next video. Please subscribe my YouTube channel. Thank you!